dahil sa quarantine, bored na mga tao, gagawa tayo ng yung Dalgona Coffee na nakikita ko ginagawa ng kapatid ko. Nagawa ng kapatid ko. Simple lang siya. May konti lang ingredients. Nasa garahe ako, by the way. Maingay, may nagwawali sa labas. May 6 na aso. Tapos nasa maraming sasakyan. Pero yun, gagawa tayo nun. Si misis ko kinukulit din ako. Mula na ito, no? Meron tayong assistant cameraman. So ingredients first. Lalabas natin ingredients dito sa side yan. Lalabas yan dyan. Yung ingredients. Alista yan dyan. Dito yung kape. Okay. Sugar. Of course. And last, milk. Yan lang. Tapos kailangan natin ng pang-mix. Mix natin yan. Kaya hanggang maging frothy. Na parang, foam. Ngayon, usually, meron ka mga, yung pang-whisk, parang ganito siya, na mas maraming alambre. Whisk ang tawag doon. Ngayon, syempre, meron tayong mixer. Hindi tayo magpapakahirap kasi mas matagal yon. So, bagal, mas nakakapagod. Ngayon, kung sadyang, tagalayo Ngayon, kung sadyang hampas lupa ka lang, mahirap lang pambili ng kahit ano, pwedeng tinidor. Tinidor lang yan, okay? Pwede yan. Okay, let's start. Una, coffee. Ayon sa nabasa ko sa YouTube, tanga napanood. Yung kutsara daw dapat kasya ron sa bote. Ito hindi kasya. Hindi kasya. Okay, so salin, buisit. Dalawa. Dalawang kutsara. Gastos kung marami to Kasi malaki ang kutsara ko By the way, ang ginagamit natin Nescafe Gold. Nescafe Gold. Sarap to. Yung iba 3-in-1 ginagamit pero masyado raw matamis So, nasa sa'yo yun. Depende kung anong gusto mo. Next, asukal. Nasa lalagyan ng stiko. Same ratio is 1:1. Sukal. Okay. Next, kailangan natin ng hot water. Hot kasi para madi-dissolve yung mga natin, yung mga ingredients. Kaya kailangan ma-dissolve yan. Kailangan makita, ma-dissolve. Kasi pagka malamig, hindi agad ma-dissolve Meron tayong hot water na umiinit pa lang. Pero, pwede na yan. Ang ratio also is 1:1. Pero feeling ko hindi ubra yun. Okay lang yun. Okay lang daw. Sumobra? Nakulangan. Parehas. Okay. Konti. Tatloy na natin para sure. Yun lang, pag hindi ka sure, sobrahan mo. Nalala ko tuloy yung dati kong classmate at katrabaho, si Albert. Ingit kayo dyan sa UK. Talo mo muna Sabi niya, ilan daw ang letter G sa Pampanga? Isa raw ba o dalawa? Yung sabi ko, tatlo yung muna para sure. I'm sure na alala mo yan, Albert. Haluin muna natin para para medyo mix. Next. Pasabugin. Okay. Ay, putang ina mo. Ay, putang ina mo. Flat mo. Ito? Sabog na buwisit. Yun. Woo! Kaya lang, hindi nakikita sa camera, natakpan. Okay. Good. Sabog na sa kamay ko. Okay, lasang kape.
kape. Tuloy lang, tuloy. So, tuloy-tuloy lang ang mix. Ngayon, kaya nasabi ko, wala kang mixer, good luck sa'yo. Matagal-tagal mo gagawin, ha? Ikot natin konti. Lagkit sa kamay. Naramdaman ko, lagkit-lagkit na ng kamay ko. So, kahit lasang kape. Ayan na. Medyo frothy na siya. Very good. Isang problema pala rito, nakangalay. Okay. More. Mas frothy, mas maganda, syempre. Ayan. Good. Tingnan na mixer, no? Yan talaga. Okay, next. Rotate. Okay, so nagugas lang ako ng kamay kasi malagkit na sobra, as in. Tuloy pa natin konti lang. Yeah! Mixy. Meron na tayong yellow coming. Yung buong tray kinuha sa red. Okay, pwede na to, no? Okay, this is good. Okay. So, yan ang itsura niya, yan, oh. Frothy siya, frothy. Oh. Ooh, creamy. See? You see? Kita nyo? Creamy. Di ba? So, next, kuha tayo ng milk. Hindi pa pala nabubuksan to. Ayaw niya magpabukas. Okay. Cowhead tayo, cowhead. So, ito sa mga reliable brands. Okay. Tapos, salin natin. Tignan na matapon. Wisit. Ang dami ko na ilagay. Sabi 3/4 eh. 3/4 dapat. Bukas na natin. Yan. Teka lang. Daligan pa natin yellow eh. Pababa pa yan. What up, ice? Eventually, lalabas niya. Yan. Tipid natin sa ice. 5 piraso. 3, 4, 5. Okay. Sargo sa lamesa. Yung kape, oh. Nalagyan natin ngayon ito, oh. Okay. Lagay. Okay, lagay. Lagyan natin lahat. Kulang. Mug kasing ginamit natin, eh. Laking mug, eh. Ayan, kita nyo, diba? Creamy. Creamy. Ayan. Ngayon, kung vegetarian ka, hindi ka uminom ng gatas, kasi dairy product yan, animal product, ayaw mo, mamatay ka sa inggit. Kasi hindi ka pwede rito. Maarte ka. Yan. See? Oo. Diba? Pinikma mo siya, milky. Ayan. Milky and coffee and coldy. Okay? Ngayon, mimix natin. Pwede mo muna. Sarap. Sarap talaga na Nescafe Gold. Mix. Mix. Kailangan ako, ah. Ayaw mag-mix, ah. Loko to, ah. Iyan ako. Taas baba. Para Loko, umangat ah. yung gatas. Parang halo-halo, ah.
Okay, okay. Taas baba daw, taas baba. And kadikit pa rin siya oh. So, talagang malagkit pala dahil siguro sa sugar to eh. Malagkit yung sugar eh. Okay. Okay, tikim time. Okay, solid pa yung kape kasi hindi siya masyado humalo eh, pero masarap ha. Lasang kape. Lasang Amerikano. Hindi masyado malamig kasi kulang tayo sa yelo. Pero in any case, ganyan gumawa nung Dalgona Coffee. Hindi ko alam kung sino naka-invento niyan. Mga Dalgona apelido niya o lugar yan. Always remember, stay at home, okay? Alcohol tayo, kailangan stay safe. Baka na-COVID tayo ng kape, mahirap na. Stay safe sa bahay, gawa kayo ng mga videos nyo kung gusto nyo. Pero ito tatandaan nyo, hindi ako magti-TikTok. Kung umaasa kayo, mamamatay kayong umaasa, hindi ako magti-TikTok. Hanggang sa muli.